Toyota Vios, tinawin to. Problema nito, ayaw mag-start. Subukan natin. Ngayon, i-check natin yung ignition coil niya kung may spark ba yung spark plug niya. Start daw. Start. Oh. So okay naman yung sa ignition coil niya. So dito tayo sa fuel pump. Kung may pressure ba na lalabas. Oh. So walang pressure, so dito tayo sa socket niya kung may supply ba na positive tsaka negative. So ipa-start natin. Up. So okay yung supply sa fuel pump, so dito tayo sa injector niya kung may kuryente ba. On. Petro, start. Hop. So okay yung supply sa injector, so dito tayo sa fuel pump. Papalitan natin ng bago assembly kasi may problema na yung housing niya kasi, so i-assembly natin, papalitan. Pwede naman din to yung fuel pump motor lang kung okay pa yung housing niya. So ito na mga boss, yung bago at luma. Yung bago, kabit natin ito. Nakabit na natin, subukan natin kung may pressure na ba. Yun, mayroon na. So i-fix natin kung under ba to. So nakabit na natin mga boss. Susubukan natin kung umaandar na ba yung makina nito. Yun mga boss, goods na, umaandar na. Medyo mataas lang yung minor niya. So umaandar na yung makina mga boss. So yung minor na lang nito, i-check natin yung throttle niya, baka marumi lang kasi matagal tong standby kasi. So umaandar na siya, minor na lang yung i-fix natin ito. Wala naman check engine. So nakachamba na naman tayo mga boss.